Alright guys, welcome po muli. Mayroon na naman po tayong other repairs. So, ang problema po ngayon ay yung um, laundry sink ay clogged. So, tingnan po natin. Ayan, kung makikita niyo po. Clogged. So, tinanggal ko na yung pipe dito sa ilalim. So, ayan na po, tinanggal ko na siya. So, kailangan natin palitan to kasi sira na. Tapos yan, clog muna natin yung clog sa pipe, saka po natin ayusin. Ayan. So, first, kailangan natin tanggalin yung yung ito. Para magkaroon tayo ng access dyan sa pipe na ito. Tanggalin lang po natin yung clamp kasi naka-clamp lang ito. Actually, naka-rubber pipe lang siya. So, tatanggalin natin yan. Ito yung parang nagsisilbing P-trap, pero ito yung mga local. Tsaka, na siya, obsolete na. Tatanggalin lang natin to. Papalitan to natin ng mga abs pipe. Pagka na-unclog na natin yung plug dito sa main pipe niya. Ayan, makikita nyo naman guys. Sorry pero talagang nakakaiba. Okay, so i-unclog natin to. Pagkatapos ay pagka-okay na, saka natin ibabalik yung sink tub. Ayan. Ayan, para ma-unclog natin, kailangan natin ng tools na yan. Ayan. So, ito tawag dyan is snake tool. Gagamitin natin dyan mamaya para ma-unclog natin.
pinalitan na natin. At saka nilagyan na natin ng P-trap. Dati wala siyang P-trap. Tapos yung P-trap niya ay mayroong drain. Kaya mas maganda po yan. Ayan, okay po. Ayan po, tapos na natin. So, testing na natin kung clogged to. Ayan, maraming salamat po sa inyo mga kalanggam. Natapos naman po natin ang ating repair. At hindi naman po tayo nahirapan. Kaya masayang masaya po tayo. Makakauwi na tayo ulit. So ayun lang. Kailangan lang po nating i-snake. Tapos pinalitan din po natin yung rubber pipe. So pinalitan natin ng ABS pipe. So puro ABS na po yun. Tsaka nilagyan po natin ng P-trap na may drain para in case na meron po ulit ng malagay doon ng mga debris or lints or kung ano man po. So nandun po, may iwan po doon sa kanyang P-trap. So, makuha po natin sa ating drain. At also, nirecommend po natin na lagyan nila ng strainer para pumasala in case. Maraming salamat po at huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe para po updated po kayo sa lahat ng aking videos. At sana po may natutunan po kayo sa ating repair ngayon at maraming salamat po muli. God bless mga kalanggam and ingat po kayong lahat.